Kaya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture. At i-welcome na po natin ngayon ang ating top secret sharer or callers na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi. Hello po. Ano pong pwede namin itawag? Ako po nga pala si Fabian. Fabian, medyo may mga naririnig lang ako dyan sa paligid mo. Ikaw ba ay nakamonitor sa TikTok o sa Facebook? Pwede ba nating i-mute muna yon? Sige po, i-mute ko na lang Oo, po mute mo muna. sa TikTok. Yes, concentrate Sorry ka muna sa ating usapan ha. Okay. Oo, Sorry. kasi parang minsan parang naiisip ko, ano ba to? Guni-guni ko ba siya? Ganon. Feeling ko may bumubulong na dito sa gilid ko, 'di ba? Na hindi ko nakikita lalo na pa 12 midnight yung programa ko, 'di ba? Okay na ba? Fabian. Yes po, okay na po. Oh, Fabian, ilang taong ka Okay na na? 26 years old po. 26 years old. Sang lupalop ka naman galing, Yes. Fabian? Sa Imus Cavite. Imus, Cavite. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Fabian, 26 from Imus, Cavite. Ano ang top secret mo? May nakilala po ako na isang lalaki sa sa dating app. At nagkakilala po kami kasi nagkita po kami. Nagkausap po kami sa dating app na magkikita po kami, pero wala po kaming yung kumbaga date lang po. Tapos, nung nagkita na po kami sa isang coffee shop sa mall is nagkaroon naman po ng konting usap about sa family, sa works, and then sa sa relationship kung single po or taken ganun, and then parehas naman po kami single. Then hindi ko inaakala po na magyayakag po siya sa papuntang hotel or motel po. Then nung mga time na pong yun, bali curious pa po ako kung ano po yung gagawin doon. Then di ko po akalain na na may nangyari po sa amin dalawa. Ng dalawang beses sa loob ng 6 hours. Then nagulat na lang po ako nung time na pahinga na po namin is bigla niya na lang po akong iniwan sa loob ng hotel. Tapos hindi na po siya nagparamdam ng mga 1 week. Tapos after 1 week po noon is nag-message po siya sa akin kung pwede daw ulit makipagkita sa akin. Pero hindi na po sa hotel. Nakipagkita po siya sa akin sa mismong bahay ko po. Then nakipag-inuman po siya sa akin hanggang sa siguro mga nakadalawang bote po kami ng alak. Then habang nung time na nagiinom po kami, di ko na po akalain na yun, mauulit na naman yung nangyari, na may mangyayari po ulit sa amin dalawa nang walang paalam, nang walang pasabi ulit. Ha? Wala bang paalam yun? Kinalabit ka lang ba niya? O ano? Paano ba normally nangyayari yung ganyang ayaan? Like, meron bang haplos ba muna? Saan ba siya nagsisimula? Niyayakap ka ba muna niya? Parang yung porsigido siya na may mangyari sa amin dalawa. Yung pilitan. Paano pinipilit ka niya? Like, nagpupumiglas ka tapos Lasing
lasing na po kasi ako mga time na yun, eh. Pero nung una, Um, lasing ka ba nun o aware na aware ka sa lahat ng magaganap? Aware naman po sa magaganap kaya lang hindi ko naman po akalain na makakadalawa sa loob ng 6 na oras. So dun ka ba na-amaze na dalawa sa loob ng 6 na oras, ganun ba? Op Opo. Pero hindi mo ito yung unang pagkakataon na nagkaroon ka ng isang, intimate relationship sa isang kapwa mo lalaki? Actually, active po ako sa ganitong sitwasyon pero hindi ko po alam na sa ganong age na makaka-meet up ko kasi ano pa lang po siya, 23 years old pa lang po siya. Ako Sa po ay 26 so medyo bata siya sa'kin ng 3 years. ano naman kung bata ng 23? Aminin mo na, nasa 40 ka na 'no? Charot. Ay hindi po, 26 na po. Charot with darot. Biro lang. April Wait, 20, kabi-birthday ko lang po. hindi mo naman kailangan ng independent naman. No judgment at all. Yes po, But okay po. anyway, ayan, Fabian. So sabi mo kanina, parang nilasing ka niya, sinadya niya, na parang may mangyari ulit sa inyo. So, bakit Yes. ka pumapayag na patuluyin siya o bakit ka napapayag na patuluyin siya doon sa bahay mo na kayong dalawa lang tapos magiinom pa kayo? Hindi mo ba naisip na posible na gano'n na naman ulit yung gawin niya sa'yo na gustuhin niya na may mangyari sa inyo? Kasi that time po kasi ngayong recently months po kasi sobrang stress ko po sa ang work ko po kasi is CCTV operator as a security guard sa isang warehouse dito sa Imus. Then, medyo masyadong maraming trabaho, reviewing. Then parang gusto ko ng parang yun yung naging stress free ko sa 'pag umuuwi ako ng bahay yung may makakasama ako kasi single din po ako, wala po akong kasama talaga sa bahay. Kumbaga kaya papunta po ako ng mga kaibigan or tropa dito sa bahay para lang, maging masaya, gano'n. So parang Opo. nalulumbay ka at dahil doon, nag-i-invite ka ng mga tao over sa lugar mo. Yes po. So after nun na merong nangyari sa inyo, anong naramdaman mo? Masaya po ako. Masaya po ako na hindi ko alam kung bakit. Kung dahil ba dun sa nangyayari sa'min o parang hanap ko na po na parang gusto ko na po ulit may mangyari sa'min, parang gusto ko na po ulit maulit, parang gusto ko na po ulit parang araw-araw gano'n, yung parang hinahanap-hanap ko na po. Then one time na, meron din po akong nakamit na bukod sa kanya is gano'n din po yung nangyari, yung parang katawan na lang nila yung gusto ko para maging masaya ako sa kanila. So parang ang nangyayari, naa-addict ka sa ganong klaseng Set up po, pakiramdam. opo, na parang naa-addict po ako na hindi po ako puwede sa loob ng 1 day or 2 days ng walang gano'n na makaka-meet up or or makaka-bembang kung tawagin sa Oo. TikTok, Oo, ganyan. kasi 'di ba diyan sa Bambang madaming binebenta diyan na ano? Sa Bambang yata 'yun 'di ba yung madaming mga medical supplies, tama ba? Dun ba 'yun? Hindi ko hindi ko po alam, eh. Okay. So anyway, Fabian, nung time na, okay, eto na, nararamdaman mo na interesadong-interesado ka or parang G na G ka na everyday merong magaganap sa'yo or sa inyo ng katagpo mo intimately. Hindi ka ba natatakot na magkaroon ng sakit or parang paano mo nilalabanan or paano mo
Paano ka nagdu-dwell sa lahat ng mga yun, kung meron man? Actually, nung ano po, nung nakaraang buwan po, April 1, nagpa-test po ako sa Love Yourself dito sa Bacoor kasi malapit lang naman. Then negative naman po yung result. Then sabi po sa akin is after 3 months daw po balik po ako. Then nakipag-usap po ako dun sa guy na taga doon na kung meron silang gamot para sa pagpigil sa sarili na ano, na makipag-ano gano'n. Sabi nila wala Makapagbambang, oo. po, nasa nasa sarili na daw po 'yun. Ang binigay lang po nila sa'kin it's 3 bottles ng gamot for 3 months para maano daw po yung bacteria na halimbawa meron pong sakit yung ka-sex, kaano ko gano'n, mapipigilan po ng gamot. 'Yun May po yung may sabi sa'kin ng doktor do'n sa ano, Bacoor. so doktor mismo nagsabi nun or parang nakilala mo lang na lalaki doon? Hindi po, doktor po siya mismo nung taga Love Yourself po. So nag-recommend siya or nagreseta siya or ano ba 'to, over the counter lang ba 'to nabibili? Hmm, Pre po siya, pre, Free tatlong siya na bottles. Yes po, naibibigay. color blue Okay, sige, wag ka na na magbanggit ng capsule. ng brand, Apo, apo. But anyway, Fabian, so yun yung sinabi niya. Nung nalaman mo na, ay, pwede pala akong pwede pa rin pala kasi mamamatay naman pala yung mga bakterya kapag ginamit ko to kung sakaling may ano. Anong pumasok sa isip mo? Like, sige ka pa rin ba? Or parang medyo nagpigil ka kasi nandun pa rin yung takot? No po, walang pigil sa sarili. Kumbaga parang naging addiction ko na po talaga siya. Na simula nung nalaman ko na puwede po yun is, everytime po na may makikilala po ako sa sa mga sa mga dating apps or G-apps gano'n, um, ano po agad, punta po agad sa bahay ko or meeting up sa ibang mall or punta sa place niya, inom tapos gano'n, gano'n agad. Mhm. Parang wala na po akong pakialam sa sarili ko Mhm. about sa sakit na Mhm. mangyayari kasi nakakapag-take naman po ako ng gamot. Pero yung safety and security ng sarili mo, naiisip mo din ba yun? Kasi sa panahon ngayon hindi naman Nais natin masabi, 'di ba? Kahit sabihin natin na okay, hindi ka nga magkasakit sa ganung klaseng paraan, pero merong biglang magbanta sa buhay mo o kaya biglang matripan ka lang na alam mo yun, sakalin or whatever. Pero yun, pumapasok ba sa isip mo yun? um, hindi po, wala po talaga ang pumapasok lang po sa isip ko is parang maibsan lang po yung init ng katawan. Parang maibigay ko lang sa sarili ko yung ano, yung hinahanap ko. Then after that is okey lang kahit saang lugar basta kahit outdoor, indoor, kahit sa loob ng mall, CR, gano'n. Wala na po akong pakialam basta parang maibsan na lang. May balak ka ba na magpakonsulta? Yun nga po, gusto ko po sana magpa-consult sa psychiatrist or what about dito sa parang addiction na nangyayari sa'kin. Pero, hindi ko pa po kasi na ano, naibibigay sa ng schedule, kung kailan ko po siya puwedeng ano, ipa-consult. I think you need to really have it scheduled kasi kung ganyan, ang tanong ko sa'yo is nagugustuhan mo ba siya in the long run? Like, do you want it to be your lifestyle forever or do you want to stop? Gusto ko po siyang ano, gusto ko po siyang i-stop pero hindi ko po alam kung papaano. Kasi parang hinahanap nga po ng katawan yung ano, yung nangyayari. Mhm. Then kahit pigilan ko po yung sarili ko is parang kusa na pong gumagalaw yung mga kamay ko para po buksan yung mga apps kung saan puwede po akong makakuha ng makaka-meet up, gano'n. Mm. Then kahit pigilan ko po yung sarili ko is parang wala po, gano'n pa rin po yung nangyayari Mhm. kahit anong oras. Pero naghahanap ka ba ng one true love? Like parang partner for a lifetime? Yung hindi lang Nag panandalian? nung nagkaroon na po ako ng ano, ng karelasyon po, kaya lang po, hindi rin nagtagal. Pero babae po ang
nakarelasyon ko po, 6 years. Oh, so why sudden shift from tahong to talong? Di ko po alam eh. Kasi yung 6 years naman po nakarelasyon ko is okay naman po kami. Wala naman po naging problema pero nung naghiwalay na po kami, dun na po pumasok yung yung curiosity ko po about sa same gano'n. Hmm. Fabian, meron ka bang gusto pang ibahagi sa amin na parang kailangan mo pang ilabas sa sarili mo? Or meron ka bang gustong ibigay na mensahe para sa sarili mo 3 to 5 years from now? Ang gusto ko lang po sana itanong din sa'yo DJ Rocky kung ano yung dapat o parang gusto kong humingi ng advice sa'yo, papaano pipigilan yung sarili about dito sa addict sa gantong bagay. Mhm. Then anong dapat kong gawin, ano yung mga dapat kong iwasan Mhm. para matigil na 'tong kasi medyo din po siya, medyo mahirap para sa akin kasi kahit pa sabihin kong ayoko, kung hinahanap naman ng katawan ko is wala po akong magawa. Yun Yeah. lang po yung yung Mhm. gusto kong Okay, alam mo ba na ang programang ito hindi naman talaga nagbibigay ng advice, pero meron akong sasabihin sa'yo ng isang line na narinig ko lang somewhere. The more you pigil, the more you gigil. So kapag pinipigilan mo daw yung sarili mo, mas lalo kang nanggigigil. Yun yung hmm, narinig ko lang sa iba. But what you need, I think, and I believe na kailangan mo, this is not an expert opinion, pero kailangan mo ng professional help. Ayan, hindi yung mga motor na dumadaan dyan sa inyo. Kailangan mo sorry po. ng professional help. Kasi it is something beyond your control. Kumbaga, okay, padaanin muna natin yung motor na yan. Okay? Dumaan na po siya. Palakpakan po natin yung motor na yon. Nakadaan na po siya sa kanto ni Fabian. So, Fabian, kailangan mo ng professional help. At yung sarili mo, alam mo, 'di ba, na gusto mo, ideally nasa utak mo siya, pero ang binibigay ng utak mo sa sarili mong katawan ay hindi, wag ka munang tumigil kasi gusto mo pa yan, 'di ba? So, hindi Opo. nag-a-align yung kagustuhan mo doon sa mismong tinatransmit ng utak mo doon sa katawan mo. And sabi mo nga, it is beyond your control. Tama ba? It is beyond your control. Kumbaga, hindi mo siya Um, masyadong makontrol sa sarili mo. Na kahit anong pigil mo, nandyan at nandyan pa rin. Gusto mo pa rin. Kumbaga, thirsty ka of that kind of intimacy, hungry ka, o gusto mo talagang kumain, ganun. Opo. Napakahirap ng ganyang klaseng sitwasyon kung hindi mo talaga i-schedule yan sa kalendaryo mo. So, dapat mag-schedule ka. Tapos, kung Ah, mag-schedule ka, ito gawin mo. Schedule ka. O, ano ba? Sir, pwede ka rin mag-search sa Google by the way. So, search mo doon. Ano-ano ba yung mga mental health, non-government organizations na tumutulong doon sa mga taong katulad mo na kinakailangan ng mental health expert. hmm, So, check mo doon. Tapos, lalabas doon lahat ng mga numbers ng websites. Lalabas yun doon. So, pwede kang magpa-schedule doon once na may makausap ka. And even doon sa Facebook, may makikita ka dyan. You just have to type it. Tapos, yun talaga yun. Schedule, puntahan mo yung session na yun, and then, mag-open up ka. And then, from there, at least kahit papano, nag-take ka na ng first step. Tsaka alam mo, Fabian, kailangan kasi yung tao may takot eh.
Yun yung parang sabi mo nga, hindi ka na natatakot lalo na nung binigyan ka ng gamot nung mismong doktor. Hindi ako sigurado kung merong ganun talagang klaseng gamot ha, at merong ganung klaseng doktor na magsasabi sa'yo na, ito, gamot to, pwede namang mapigilan yan yung mga bakterya na pwedeng pumasok sa'yo or viruses na pwedeng pumasok sa'yo. Hindi ako sigurado kung meron talagang ganun. Ikaw, na-experience mo yun, pero in my opinion, wala pa akong naririnig na ganung klaseng doctor's insight or kung ano mang reseta. So, hello Fabian, nandiyan ka pa ba? Yes po, nito po. Ayun. So, ayun. Sana buhayin mo yung takot. Kasi kapag wala kang kinatatakutan, you will really live so carefree to the point na baka buhay mo na yung maging kapalit. Opo. Meron ka bang bagay na pinanghahawakan na something to live for? Like para kanino ka bumabangon? Is it for yourself? Yung pamilya mo ba? Nandyan pa sa paligid mo? Meron ka bang natatakbuhan? Meron ka bang mga kaibigang malalapit sa iyo na talagang pwede mong masandalan? Actually, wala po. Mag-isa lang po. Yung family ko po is nasa probinsya. Then ako naman po is solo talaga. Walang kaibigan. Trabaho, bahay lang po talaga ako. Then wala naman pong support on my sweldo. Talagang lahat akin lang. Then hindi ko alam kung nagbibigay naman po ako sa family ko kung nanghihingi sila, ganyan. Ganun lang po. Tapos the other yung kung pag lumalabas na lang po ako, ganun na lang po. Because I want you to see yung beauty of relationships na genuine ha. Alam mo yung mga relasyon natin sa buhay, katulad ng relasyon natin sa pamilya natin, relasyon natin sa pwedeng maging kaibigan natin, sa relasyon natin sa sarili natin, yan yung mga dapat mong i-cultivate or kaya i-develop Actually, DJ Rocky, ang hinahanap ko po talaga sa mga apps is kaibigan lang. Kaibigan lang talaga. Kaya lang, dumarating lang sa point na yung nakaka-chat ko is nagyayakag ng ganun, gusto mo ng ganito, gusto mo ng ganyan. Then parang wala po akong nakukuhang, wala po akong nakahanap na kaibigan na then set ang gusto lang boundaries. Fabian, set boundaries. Set boundaries. You can always say no. Pwede kang hindi pumayag, sumama, sumakay sa sasakyan niya o umangkas sa motor niya. Pwede kang hindi sumama, papunta dun sa hotel. Kasi kailangan pa ng mga 10 steps, 'di ba? Para makapunta ka dun sa mismong kwarto. O parang kailangan mo pang umakyat ng hagdan. Kumbaga nandun ka pa lang sa first step ng mismong hagdan, pwede ka nang umalis. Yung pero hindi ko ginagawa. Yes. Yung pagpili mo ng pangalawang step, pag-akbang mo sa pangatlo, pang-apat, pang-5, you already made 10 choices para mapunta ka dun sa mismong main event na boom, bembangan na. So Fabian, meron ka namang abilidad to do it. It's just that talagang nandun yung hunger, nandun yung seeking for attention, nandun yung seeking for love. And I get it. Sabi nga nila, and I remember, ito na naman magbo-Bo Sanchez talk na naman ako Meron siyang sinabi doon sa preach niya about love tank. So lahat daw tayo may tangke. So imaginein mo na lang meron kang isang tangke na dapat nandun yung pagmamahal. At yung tangki na yun, paminsan, walang laman. Bakit? Kasi hindi tayo nakakatanggap ng pagmamahal mula sa mga taong inaasahan nating magmamahal sa atin tulad na lang ng pamilya, kamag-anak, o kaya yung loved one na gusto natin kasi nakipaghiwalay bigla, o kaya yung kaibigan na pinagkatiwalaan natin tapos bigla na lang nawala. Alam mo yun? So, ngayon, yung love tank natin hindi na pupuno. Ayan, padaanin muna natin ulit yung motor.
Pero alam mo, ang isang malaking contributor nung love tank na yon, alam mo kung sino? Sarili mo. Mm. Plus, yung presence ng Panginoon sa'yo. Kasi if you know that you are loved from the very beginning that you were born, naniniwala ako na hindi mo hahayaan na yung katawan mo ay gamit-gamitin lang ng ibang tao na alam mo namang hindi ganun katindi yung pagmamahal sa'yo. Ako naniniwala ako na okay lang naman na ibigay yung sarili. Lalong-lalo na kung taong mahal mo. Lalong-lalo na kung etong taong to na pag-aalayan mo, pinapahalagahan ka at minamahal ka. Pero kung yung mga taong pinag-aalayan mo ng sarili mo ay ginagamit ka lang dahil gusto lang nila ng parausan o kaya naman ikaw din mismo ginagamit mo sila dahil gusto mo na makaramdam ng parang atensyon o pakiramdam ng pagmamahal, I don't think na it will have a healthy effect on you. So again, Fabian, you need to seek professional help. Okay ba tayo? Yes po. Check ka sa doctor ha. Opo. Ayan. So maraming salamat, Opo. Fabian. Yes po, maraming salamat din po, DJ Rocky. Sana kahit papano nakatulong yung sinabi ko. Kahit hindi kami nagbibigay ng advice, eto yung kauna-unahang pagkakataon na nagbigay ako ng advice sa programang Top Secret dahil sinabi mo na baka pwede naman ako, ayan na, nagbigay na ako ha. Alright, sige na. Thank you Thank very you so much much. Bye, Fabian. Ingat palagi and I wish you all the best. Bye. po. Okay po, thank you po. Mahilig din talaga ako magbasa ng mga libro ni Bo Sanchez. Tsaka yung nga yung sinasabi ko sa inyo, yung love tank. Dapat puno yung love tank mo. Kasi, any addiction boils down into the emptiness of your love tank. Nagigets mo? Kapag hindi daw puno yung pagmamahal mo sa sarili mo o yung tangke ng pagmamahal mo sa sarili mo, yung addiction na meron ka sa sugal, sa alak, sa babae, sa lalaki, sa intimacy, lahat ng klase ng addiction, it all boils down dun sa emptiness na nararamdaman mo. Any addiction is a hunger for love. Any kind of addiction is a thirst for attention. At ang pinakamasarap na pakiramdam, kabisyo, ay makapagbigay ka ng maganda at healthy kind of relationship. Hindi sa ibang tao lang, kundi sa sarili mo. Because we sometimes forget ourselves. Na akala natin okay lang to sa sarili natin, na makabubuti to sa atin because it feels good. Ang sarap makipagbembangan, diba? Kumbaga, ang sarap! Pero at the end of the day, are we fulfilled? Are we happy? Are we at peace? Or hindi. We're feeling lonely kasi hindi sa tamang tao binigay. Kasi yung ginawa mo sa sarili mo parang wala lang. Walang malalim na dahilan. Walang malalim na pagmamahal. It was just mababaw. Mababaw. So yun lang naman, kabisya. I hope you're okay, you're fine, you're doing good. Tsaka sana ay wag mong hanapin yung gamot na sinasabi ng doktor ni Fabian. Baka mamaya sabi mo, OMG, may sinabi si Fabian na pwede daw pang-block ng mga bakterya kung sakaling makikipagbambangan ako. Hindi. Hindi yun okay. Prevention is better than cure. Yun ang tatandaan mo, kabisyo. Once you have it,
hindi mo na mababalik yung pagkakataon na sana pinotektahan mo yung sarili mo. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang top secrets, pwede naman, pero bukas na alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rakitera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.